So hello, what's up mga ka-JVlog? Welcome ulit sa panibagong video and for today's video magbibigay ako ng first impressions sa isang napakalupit na entry-level smartphone na lumabas ngayong year-end 2024 which is the Itel S25 Ultra. Maganda kaya ito'y purchase ngayong December. Tara mga ka check natin. So yun mga J-Vlog, bago natin to start, clear ko lang na hindi po to full review. First impressions lang to sa mga bago labas sa smartphone. Gusto ko agad magbigay ng salobing ko based sa kanilang specifications. Pero mati, bibili rin tayo niyan. Abangan nyo na lang yung review, game test, and unboxing natin dyan sa ITEL S25 Ultra dahil syempre nire-review pa rin natin ongoing yung kanyang little brother na ITEL S25 na sobrang nagustuhan ko na nga itong non-pro, na, et, sobrang nagustuhan ko na nga itong base model, paano pa kaya yung ultra version ng ITEL S25 Ultra, di ba? So, yon Ang ITEL S25 Ultra, nakita ko yung pe, main price niya is almost 11,000 pesos. Pero nakita ko siya sa shopping ngayon, nasa 8 plus na lang. Meron siyang introductory price na 6 plus. Grabe, sobrang solid. Kaya shoutout sa mga nakuha ng napakamura ng ITEL S25 Ultra dahil ngayon sa Shopee, sa 8 plus na itong smartphone na to. Pero kung bibili nyo ito sa mall, there's a possibility na yung SRP masunod or yung 11,000 pesos price tag. Depende pa rin yan. Kaya kung bibili kayo nito mas maganda sa online store o sa official store ni Itel sa so Shopee dahil mas mura siya. At again, kung interested kayo, huwag kayo mag magalala. Ilalagay ko po sa link. Ilalagay ko po yung link niyan sa description box. I-check nyo na lang. So si Itel S25 Ultra, uh, when it comes sa specs niya, parang hindi sila nagkakalayo ng specs nung base model na ITEL S25. Kasi same sila ng chipset, ya na Unisoc T620, medyo may mga major difference na sila sa mga ibang features and specs. And even doon po sa cam, and even doon sa display, uh, 6.78 inches curve AMOLED display. So curve type, tulad nung kanyang uh, napakabenta na S23 Plus, solid ng smartphone na yon dahil curve mukha siyang ano mukha siyang mid range lalo na tong iTel S25 Ultra mukha rin siyang mid range curve display in display fingerprint scanner full HD plus 1080p 120 Hz screen refresh rate pa siya again same alo same sila ng specs ng display then itong iTel S25 na dito pa lang sa display nitong smartphone na to ay sobrang na-enjoy ko na paano pa kaya yung curve display ng Itel S25 Ultra na sobrang mas maganda pa yon to be honest, di ba? Uh, yun nga, when it comes sa camera, 50 megapixel din ang main, same dito, and 32 megapixel lang front camera, same din sa Itel S25 base model. Chipset, same na same din, uh, Unisoc T620 with an octa-core CPU with a clock speed of 2.2 GHz, and sa GPU niya is Mali G57 both ay in display eh, eh, meron din siyang in, the, in display fingerprint scanner gigabytes of ram 256 gigabytes of internal storage at yung battery niya is malaki ren uh, 5000 mAh non-removable battery si Itel s25 ultra medyo mas mataas yung ip rating niya sa uh, uh, sa itel sa itel s25 ip64 water and dust resistant ng s25 ultra so mas maganda yung protection niya or mas mataas yung IP rating. Pero same lang sila na merong capable ng 18 watt fast charging. So in mga ka uh, yun mga ka-J vlog, nalaman nyo na yung price, specs, and yung availability ng ITEL S25 Ultra. Next, dito tayo sa first impressions ko dito sa smartphone na to. Number one, sa display. Sa display kasi, to be honest, medyo uh, very identical lang siya dito sa ITEL S25. Ito yung ITEL S25 pala na ongoing natin na i review at i-purchase natin yung Ultra sa display na itong S25, sobrang ganda dahil AMOLED na siya. Same din sa bigger brother niya. Old, uh, AMOLED, Full HD 1080p rin ang resolution nito win 120Hz screen refresh rate. Ang pinagkaiba lang nila sa S25 Ultra is curved display po yung S25 Ultra na syempre iba mas piniprefer yun. Mas premium yung display kumbaga ng ITEL S25 Ultra. Next is yung chipset. Same lang sila ng chipset ng uh, ITAL S25 na Unisoc T620 with an octa-core CPU na merong clock speed up to 2.2 GHz. Yung S25 Ultra naman, kung titingnan nyo, next naman sa design, kung titingnan nyo yung design ng S25 Ultra, kamukha niya, to be honest, yung S23 uh, Ultra na design. Tapos, itong ang S25, eh, kamukha yung design ng Fold Series. So si si Itel yan eh, medyo kinaka ano nag ano sila ng identical ng design ng S series ni Samsung. Kaya matik pag gagamitin niyo to outdoor baka ma, mapagkamalan din itong Samsung na smartphone. Syempre next sa in display fingerprint scanner sa murang halaga rin or entry level na price tag. Uh, in-display fingerprint scanner is a main advantage din nitong Itel S25 Ultra sa may ibang competitors niya. At susunod doon sa battery. Sa battery naman, yes, mataas yung battery capacity rin ng Itel S25 Ultra. And medyo ano lang, medyo complicated lang sa fast charging rate. Uh, ano eh, ginaya niya rin yung charging rate nito na, na 18 watts. Na for me, when up sa price tag na 18 uh, sa price tag na 8,000, hindi po perfect fit ang 18 watt fast charging. So sana medyo may iniba sila na maraming specs sa s 25 Ultra compared sa s 25 kasi syempre iba, eh, oh, i-o na lang to, mas mura at hindi naman gano'n nagkakalayo ng price. Same lang. Marami silang similarities and even the fast charging rate. So sana tinaasan ni ITEL yung fast charging rate dito sa ITEL S25 Ultra para naman bumagay din sa presyo. Kasi let's face it, sa ganitong presyo na 8 plus or 11,000 pesos, the best na charging rate is 33 watts pataas, mga ka vlog So medyo disappointing lang yung fast charging rate ng ITEL S25 Ultra. Mga ka vlog so far yung first impressions ko dito sa ITEL S25 Ultra, So hopefully nakatulong itong uh, sinabi ko sa inyo sa inyong buy decision. So, yes, maganda naman yung specs niya to be honest. Pero ano eh, hindi sila nagkakalo yung specs nito. Kaya mas ip prefer ko pa rin mas mura, 5 plus lang compared doon na 8 to 11,000 pa ang SRP niya. Hindi sila nagkakalo ng price. Sulit naman siya for a price na 8,000 pesos at may possibility makuha nyo ito ng 7,000 pesos, di ba? Or baka bumalik pa sa introductory price ng 6,000. Eh, di mas sulit yon. Ang maganda rin kasi dito na hindi natin makikita sa S25 is of course the storage. 256 na kasi yung S25 Ultra with 8 gigabytes of RAM din. Sa price tag niya na 8,000 pesos, definitely sulit naman yung specs na itong S25 Ultra. Kaya kung interested kayo mag-purchase niyan, ilalagay ko po yung link niya sa description box so kayo magalala At abangan nyo na lang po yung review and yung game test natin dito sa ITEL S25 Ultra.